Guys, may mga tanong at may mga nag-message sa akin na Kuya Engel, meron ba kayong video tungkol sa paglalaminate? Guys, meron kaming lamination machine. So, actually, very timely yung request na yon kasi kabibili ko lang. So, matutunghayan natin kung paano, kung talaga bang maganda o okay yung nabili ko. Sa video na to, matutunan natin yung pinaka-basic ng paggamit ng laminating machine. So, ready na kayo? Samahan nyo po ako. And don't forget to subscribe. And syempre po, comment po kayo kung ano pa yung mga gusto nyong video na pwede natin gawin. Lalo na sa setup po namin, we have here a bookshop. Same time, meron po kaming mga school supplies. And pag may school supplies, meron kaming mga services na tulad ng laminating, book binding, and ring binding. Yun po. And of course, I am also accepting yung mga tinatawag nating mga wood carving. Yan. So, mga 40 po natin yan. So, as your kuya, so, maaasahan nyo po yung mga tanong nyo ay masasagot dito sa simpleng, quick, Terrifics. So, ready na kayo? Tara! Sige, panoorin natin kung paano gamitin ng isang laminating machine by using hot laminating film. Ready na kayo? So, dalawang episode po ito. The other one will be using yung tinatawag nating cold laminating film. So, dalawa po yan. So, wag ko kayong malito dyan. Kung may hot laminating film na ina-apply, so meron din cold. So, malalaman po natin yan dito sa video ko. Alright, sige, tara na. Umpisahan na natin. So, Kuya Engel, paano ba mag-laminate ng medyo malaking document o kaya signage? So guys, ngayon ay papakita namin sa inyo yung pag-laminate ng A4 size na document. So, syempre, una-una natin gagawin diyan, kinakailangan mag-create muna tayo ng kung wala tayong physical document na kung saan ready-made na siya, so gagawa tayo, halimbawa signage. So, nasa size ng A4. So, kanina gumawa na ako ng document. So, yan, nakita natin. So, dapat ang gagawin ko is yan, yung ID lamination, ID certificate lamination. So, ilalaminate natin yan. Siyempre, ipiprint muna natin. So, pagka-print yan, so, i-set up na natin yung ating laminating machine para at least tuloy-tuloy na tayo. Okay? Sige, okay, print na natin. Eto na, nakapag-print na tayo guys ng ating pinaka-sample doon sa ating pagla-laminate. Sige na, umpisahan na natin. So what we need here is the laminating film. So yung laminating film natin, so nagko-comply naman siya, A4 naman siya, okay? Kaya lang hindi naman natin kailangan ng sobrang kapal. So ang kailangan lang natin is to protect this sheet of paper. Okay, so okay na itong A4 tapos 125 micron. So yan yung size ng A4. So kuha tayo ng isa. Yan, nakakuha na tayo ng isa. So ito siya, guys, ito yung itsura niya. So back to back yan. Two leaves yan. Okay? Alright? So para siyang folder. Siguruhin nyo lang, check nyo rin kung kakasya itong ginawa nyo, itong ipinrint nyo. So check natin kung tatama siya. So yan. Kita naman natin. So hindi naman maghihiwalay itong papel na to kasi ito ay merong seal dito sa kabilang dulo. So ang ano niya, itutulak mo na lang siya papunta ron. So ayoko siyang ipatong doon sa laminating kasi very sensitive yung plastic ng laminating material. Baka biglang ma-deform o matunaw. So guys, titingnan niyo yung spaces from yung balance ng space. So dapat pantay siya para hindi naman siya kumikilos.
So, ayusin ko lang bago ko ipakita sa inyo. Yan. So, ito, almost okay na yung ano niya, okay na yung edge niya. So, tignan nyo naman, diba? So, okay naman siya. Pantay na naman. So, sa kabila, so, pareho lang sila. So, ito yung ating ilalaminate. Okay, may laminating film na siya. And ready na rin yung ating temperature. So, base doon sa temperature natin guys, kung makikita nyo, yan. So, okay na yung temperature natin. Nakakulay green na siya. Ibig sabihin, ready. Pag nag-ilaw yan, is ready na. So, hot laminating to guys ha. Huwag tayo magkakamali. Pag sinabing hot laminating, kailangan ng temperature. Change in temperature. Pero pag sinabing cold laminating, so, ibig sabihin, sticker lang yung side ng laminating film, and at the same time hindi siya yung tinatawag nating dalawahan kasi ito lang yung kabila yung sticker dun sa cold laminating. Pero this time since ito ay hot laminating, dapat ano siya, wala siyang sticker, hindi siya mag-stick. Okay, and reminder guys, titignan niyo yung edge dito na merong seal. So ito dapat ay siya yung ipapasok mo. Kasi pag dito mo siya ipinasok, halimbawa ito, dito sa may bukas na ito, sa opening na to, pag dito mo siya ipinasok, ang tendency niyan, pwedeng ma-deform. So, pwedeng ma-offset. So, magkakaroon ng bubbles, magkakagusot. So, ang pangit tignan. Okay? So, dapat dito mo siya papasok kasi ito yung pinaka-edge na kung saan close. At pag ipit na pag-ipit niya, dire-diretso na siya. So, walang deformation. So, gawin na natin guys, since ito yung tinatawag nating pinaka-entry, so dito natin siya ipapasok. So, make sure din, yung naka-forward yung ating motor, para yung roller natin, kakain siya from here, doon papunta doon sa likod. Okay? Alright, sige, subukan na natin. So, since mainit na siya, tignan na natin ngayon. Guys, ito ay preheat natin, base doon sa binigay nilang manual. Yung manual natin is 120 to 140. So, nakikita na natin, lumalabas na siya. Sir, okay lang ba yan? Kasi tabingi naman yung pagpasok. Okay lang, kasi malapad naman yung ating, yung ating laminating machine. So, okay lang yan. Ang mahalaga dyan, sakop niya yung, kasi sakop niya yung buong area. Tapos, ito naman kasi, ay ang size naman ito hanggang A3. So, kaya-kaya natin mag-laminate hanggang A3 na size ng papel. So, tulad nyan. Wow! Ang ganda! Ang ganda ng ating lamination. Yung ating product. So, pantay na pantay siya. Tignan mo yung edges. So, no need to cut the edges kasi dito pa lang, pantay na siya. So, meron na tayong signage na mailalagay dun sa harapan natin if we want to tell those people passing by dito sa aming tindahan na we are giving service na lamination. Okay, so kung gusto mo namang masiguro pagkaluto niya, pwede mo naman siyang ipadaan ulit. So i-feed mo lang siya ulit para na sa ganon, kung meron may mga bubbles pa doon sa ibang area niya, paano ma-press pa siya, no? Tapos, yung mga edges niya, kung sakaling may mga nakabukas, yung mga edges na kung saan doon magsisimula yung sira niya, makakapag-close siya dahil, maku-close siya kasi nga, ang tendency nito is to find those opening na hindi na sealed. Okay? Okay, once na alam na natin, kapag sagad na siya, titigil na agad siya. So yan, so mainit-init pa. Okay? So guys, yan po, ganito po yung paglalaminate using our machine dito sa Kitlea Bookshop na meron na ngayon kaming ipopost dito sa aming tindahan. Okay, maraming salamat po and mag-comment po kayo sa ating comment section, and if you want
some videos na want to request something na pwede nyong malaman sa akin. So, nandito po si Kuya Engel ng Quick Terrifics. Bibigyan ko po kayo ng mga actual na video para po makita nyo kung paano siya gagawin. Okay? Hanggang sa muli po, maraming salamat and don't forget to subscribe in my YouTube channel and syempre pakihit na rin po ng bell button para po sa ganon ma-notify kayo if there are new videos na kapaki-pakinabang na inyong matutunghayan and of course may matututunan talaga kayo. Maraming salamat po.